Narito na ang mga nagpapagang balita. Paghigpit sa mga PUV driver sa Baguio City na kailangang bakunado muna bago makabiyahe, binawi. Baguio City magluluwag na paggamit ng face shield lalong ibasura ng National IATF. Dagupan City walang naitalang bagong kaso ng COVID-19. Proyektong More Plants Less Stress isinulong ng mga guro. At kilalanin ang kakatawan sa La Union sa Mr. Continental Philippines. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Plano ng pamahalang lungsod na obligahin lahat ng mga tsuper ng PUV sa Baguio na kailangang magpabakuna muna bago bumiyahe. Sa gitna ng pagtutol ng ilan, bigla itong binawi. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Nagpabakuna na ngayong araw ang taxi driver na si Joshua. Mga bakunadong PUV driver na lang kasi ang papapasukin sa lungsod. Nabasa ko kagabi sa post ng kailangan na ng vaccination ng mga driver. Sa akin, medyo okay, pero dapat last month dapat sinabi na nila, hindi yung agad-agad hanggang November 10 ang ura-urada naman. Wala ka ng choice na pumili na kailangan magpa-vaccine ka na talaga. We will now require only vaccinated jeepney and taxi drivers to enter the city of Baguio. I-announce ko na rin yan. In fact, pati yung mga residente from Benguet, inaalaw na natin na magkaroon ng vaccination dito, including their minors, para ma-fast track talaga natin. Kasi one community lang tayo rito sa Benguet and Baguio, isang community lang yan. In and out ang tao In and out tao sa Baguio at sa Benguet. Kaya naman kanina, isa-isang pinapara ang mga taxi, bus, UV Express at mga jeepney upang ipaalam ito. Sige sir, pakibagalat na dagi kakadway sir nga implement tayo tunutan dagi niya na baksinan sir nga driver. Yung ginagawa natin ngayon sir, yung may bagong order si Mayor na pagdating ng November 10 i-implement natin yung mga lahat ng drivers ng PUJs, katulad ng taxis, buses, saka yung mga jeepneys dapat vaccinated bago sila pwedeng magmaneho within Baguio. So yun po yung ginagawa ng mga kasama natin sir, para at least before na ma-implement, aware yung mga drivers natin. Kaya ang mga hindi bakunado, diretso sa drive-thru vaccination ng pamalang lungsod sa Athletic Bowl. Pero may ilang pumalag kaya biglang kabig ang pamalang lungsod. Paglilinaw, hindi naman oobligahing magpabakuna ang mga drivers na hindi pa nabakunahan. Bagkus, kukumbinsihin lang alinsunod sa Republic Act 11525 na nagbabawal sa mandatory vaccination. Payag naman dito ang mga bayan ng La Trinidad, Itogon, Sablan, Uba at Tublay. Okay mo ding ngayon kat upon mo di manan ti Baguio dandan sa mga ladiri target na piman ti population. Target na ti vaccination. So di daduma piman kat in-share na kanda kami nga mabali nga vaccinated dati residents ti Trinidad nga worker dito Baguio. Ineengganyo na din ng pamalang lungsod ang mga karatig bayan na magpabakuna sa Baguio para mapabilis ang vaccination rollout. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
Luluwagan na ang liquor ban at curfew sa Baguio City. Plano naman ng IATF na ibasura na ang paggamit ng face shield. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa unti-unting pagbuti ng sitwasyon sa Baguio City, plano ng luwagan ng pamalang lungsod ang ilang patakaran sa ilalim ng Alert Level 3, kasama sa pagluluwag ang liquor ban at curfew. Kaya naman, inaabangan ito ni Aling Maribel na tindera sa night market. Sir, para sa aming mga vendor, syempre sir, masaya kami. Kasi nagno-normal na tayo. Unti-unting bumabalik ang pangkabuhayan namin, mga vendor. Isa rin sa mga unti-unting nanunumbalik ang pagdagsa ng mga tao sa night market. Kaya naman, kaliwat kanan ang paalala sa pagsunod sa health protocol. Good evening po sa ating lahat. Ito po muli ang Baguio City Police Office. Nagpapaalala po sa tamang paggamit ng face shield at face mask habang tayo po ay nasa Harrison Night Market. Isa din sa mga pagluluwag na gagawin ng National IATF ang pagbasura sa paggamit ng face shield. Tinitingnan po namin talaga yung merit ng paggamit ng face shield, and marami po sa member namin sa IATF, we are convinced na pwede na po nating tanggalin. And we will make a recommendation sa IATF po. Tinitingnan po lang na namin yung recommendation ng mga expert. But for us, sa mga ibang mga members ng IATF, nakikita natin na yung ating face mask. Kaya ako nakita nyo, nagdo-double ako ng face mask. Mas malakas ang protection ng double face mask kaysa yung face shield. Nauna nang ibinasura ng pamalang lungsod ng Maynila ang paggamit ng face shield. Tinanggal na rin ang curfew sa NCR mula nang maisailalim sa Alert Level 2. Inaabangan na ang magiging pasya ng National IATF kung mananatili ang mga probinsya sa Cordillera sa Alert Level 3 o maibaba ito sa Alert Level 2. Sir, social distancing lang po tayo. Charles Hicolimon para sa Luzon Headlines. Pumila na lang po tayo ng maayos. Walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City, Pangasinan. Kasabay nito, puspusan na ang pagbabakuna sa mga minor de edad. Magbabalita, Irish Kawile. Patuloy ang pagbaba ng bilang na aktibong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City. Katunayan, walang naitalang bagong kaso kahapon, habang 13 naman ang mga gumaling. Bumaba na rin sa 68 ang bilang na aktibong kaso sa lungsod ngayon. Malayo kumpara sa 1,084 na naitala noong Setyembre ng mabilis na pagkalat ng Delta variant. July 5 pa ngayong taon nang huling magtala ng 0 new COVID cases ang lungsod. Samantala, inumpisahan na ang pagbabakuna para sa pediatric population. Kasama ang kanilang magulang o guardian, binakunahan ang mga bata edad 12 hanggang 17 taong gulang noong Biyernes sa Dagupan City National High School para sa ceremonial vaccination. Tanging Moderna at Pfizer pa lamang ang mga bakunang pinahihintulutan ng FDA para sa pediatric population. Maaari nang magparehistro para makapagpabakuna ang mga batang Dagupenyo. Magpa-register lamang sa vaccine.dagupan.gov.ph. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Isinulong naman sa Cabalaonyon ang proyektong More Plants, Less Stress. Inspirasyon daw ang hatid nito sa mga estudyante at sa mga guro. Magbabalita, Randy Guzman. The things like PEMDAS. Now, I want you to utilize your chatbot. Malaki ang naging epekto at mga pagbabagong dala ng COVID-19 sa mga mag-aaral at mga guro. Sa kasalukuyan, modular at online classes lamang ang paraan para maipagpatuloy ang edukasyon sa iba't ibang panig ng bansa. Nagdala ito ng matinding pagsubok hindi lamang sa mga estudyante, kundi pati na rin sa mga guro. Sa Caba National High School, isinulong ang proyektong More Plants, Less Stress. This project is being spearheaded by the project of the PTA actually, wherein nag-isip sila kung paano naman matulungan ang mga teachers na maging stress-free. Sa dami-dami kasi ng mga trabaho ngayon, although physical contact is not yet possible for both the teachers and the learners, kaya nag-isip sila
Kasi nga sa dami ng trabaho nila, pag halimbawa pagod na sila sa pagko-compute, pag-stapler, pag-sort out ng modules, labas na lang sila at sabi nga nila, plants are stress reliever. So, doon na lang muna nila i-focus. Ito ay bilang suporta na rin sa proyekto ng DepEd Region 1. To support the project of the region wherein we have a launching of the 1,000 flowering plants like that, and yung environmental awareness. Iba't ibang mga halaman at mga landscape na binuo ng mga mismong mga guro ang makikita ngayon sa loob ng paaralan. Sa ganda, naging atraksyon ito para sa mga estudyanteng kumukuha at nagpapasa ng kani-kanilang mga module bawat linggo. Lalo silang namomotivate at nagkakaroon ng interest na pumunta. Naaatap na silang pumunta dito sa school na makita kung ano yung mga improvements ng school natin. Malaki naman ang naging tulong at importansya ng proyektong ito sa mga guro. Napakahalaga at magandang venue for us to show and showcase our talent, also our skills, to especially sa landscaping, and at the same time to beautify our school. And isa na rin advocacy namin bilang isang teacher is to preserve our environment, at the same time yung camaraderie ng aming mga co-teachers dito nakikita, at even our resourcefulness namin dito rin makikita, to boost up ourselves, and at the same time para maging presentable at mas maganda ang aming school, including the other school. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, kilalanin ang kakatawan sa La Union sa Mr. Continental Philippines sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan?
condiment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BAW! Nagpakita ng puwersa sa nationwide caravan ang mga taga-suporta ni Senator Bongo. Magbabalita, Randy Guzman. Nagpakita ng puwersa ang mga supporter ni Senator Bongo sa unang araw ng nationwide caravan para sa kanyang kandidatura sa pagka-vice presidente. Libo-libong mga supporter ang nakiisa sa mga caravan na isinagawa sa iba't ibang parte ng bansa. Sa Negros Occidental, 500 mga sasakyan ang nag-ikot sa Victoria City at Bacolod City sa pamumuno ng provincial chapter ng Partido Demokratiko Lakas ng Bayan. Kaugnay nito, inilunsad naman ang Go Bongo Coalition sa Caloocan City. Sa isang video, nagpaabot ng pasasalamat si Senator Bongo sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya. Ako po'y nagpapasalamat sa ating mga taga-suporta na naglaan ng kanilang panahon at effort ngayong araw na ito sa mga nag-motorcade. Salamat po sa inyong lahat. Damang-dama ko po ang inyong pagtitiwala at pagmamahal sa akin at sa Pangulong Rodrigo Duterte. Nangako ang senador na ipagpapatuloy nito ang mga proyektong nasimulan ni Presidente Duterte, lalong-lalo na ang laban kontra sa ilegal na droga, krimen at korupsyon. Pangako din niyang mas paiigtingin ang mga programa at proyektong makatutulong sa pag-unlad ng bansa, gaya ng Build, Build, Build at Malasakit Center. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Merong petition ngayon to disqualify presidential candidate Marcos. At ito ay final ni dating spokesman ng Supreme Court Theodore Te in behalf of some civil liberties group. Basically, ang sinasabi nila merong conviction si Marcos because he was found guilty on July 27, 1995 of violation of Section 45 ng National Internal Revenue Code at saka Section 50 of the Internal Revenue Code where he was asked to pay a fine by the Regional Trial Court of Quezon City in the amount of 30,000. Section 12 of the Omnibus Election Code states that anyone who has been sentenced by final judgment for any offense with a penalty of more than 18 months for a crime or for a crime involving moral turpitude shall be disqualified to be a candidate and to hold office. So, ang tanong ngayon, ito bang conviction ng RTC 105 ng Quezon City at modified by the Court of Appeals a ground to disqualify presidential candidate Bongbong Marcos. Now, ang sabi sa Omnibus Election Code, 18 months or more sa ang sentensya to be disqualified. If you will look into the Court of Appeals decision, ang penalty na inimpose kay Marcos ay fine, hindi imprisonment. So, that will now say na that Section 12 will not apply to Bongbong Marcos. Ang tanong ngayon yung namang moral turpitude, is it a ground to disqualify Bongbong Marcos? In a case in 2009, habang pending yung Court of Appeals decision involving Marcoses din, sabi ng Supreme Court, yung violation of the National Internal Revenue Code is not a crime involving moral turpitude. So actually, tapos na yung issue sa Supreme Court and for obvious reasons, nare-revive lang ngayon yan. No? But if the case of moral turpitude
will disqualify a candidate. Ano nga ba itong moral turpitude na yan? In Villaver versus Commission on Elections, ang sabi nila, ang definition ng moral turpitude based on Black's Law Dictionary, it is an act of baseness, vileness, depravity in the private duties which a man over his fellow men or in general does. It's contrary to law, contrary to morals. In other words, ang ginawa mo ay napakabastos, nanggugulang ka, nang-iisa ka, and it is contrary to the senses of morality. So, first question, meron bang moral turpitude sa conviction ni Marcos? Ang sabi naman ng moral turpitude, dapat may intent to violate the law. Sinasadya mong i-violate ng law. But moral turpitude is not a crime if you do it because of an accident, because of a mistake, because of a misapprehension of the laws in good faith. So, hindi yan mag-a-apply. So, was Marcos charged with tax evasion? Hindi ba siya nagbabayad ng buwis for the past 4 years as alleged by the petitioners? You must remember that Marcos was then a government employee. I think he was either vice governor or governor. And during that time, ang tax niya was withheld pagkasweldo niya. No? Parang private employee. Pag ikaw ay nagsweldo, bawas na yung taxes due to government. In other words, hindi naman siya nagta-tax evasion kasi yung tax bayad. Now, pangalawa, ano yung charges levied against him? Was it tax evasion? The answer is no. Section 45 ng National Internal Revenue Code is for failure to file income tax. Lahat tayo ay required to file an income tax return. Kahit zero income ka, dapat nagfa-file ka every year ng income tax return. So, itong failure to file an income tax return ang na-penalize ng 30,000 fine. Now, yung another charge niya, failure to fail deficiency income tax. In other words, na-audit siya. Na-audit siya, pero hindi niya binayaran yung diferensya between tax withheld and yung findings ng BIR. In other words, the cases filed against him are civil in nature, hindi criminal in nature. And for purposes of determining moral turpitude, kailangan kasuhan uli siya ng separate criminal offense or separate crime or separate civil offense for a violation of law involving moral turpitude. So, in other words, hindi automatic yung moral turpitude na sinasabi. So, right now, the cases filed before the COMELEC to disqualify, hindi rin naman COMELEC ang magdi-disqualify sa kanya. Ang final arbiter dyan ay yung Supreme Court na siya ay disqualified on the ground of conviction because of a civil liability. And like I said, in 2009, in the case of People versus Ferdinand Marcos and Imelda Marcos, sabi na ng Supreme Court that a violation of the National Internal Revenue Code is not a crime involving moral turpitude. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, kilalanin ang kakatawan sa La Union sa Mr. Continental Philippines sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAO! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Kilalanin ang kakatawan sa lalawigan ng La Union sa nalalapit na Mr. Continental Philippines. Magbabalita, Randy Guzman. Tuloy-tuloy pa rin ang mga proyekto at tulong na inihahatid ng iba't ibang ahensya ng ABRA sa mga Abreños. Kahapon, binakunahan kontra COVID-19 ng Rural Health Unit Bangged ang 13 children in conflict with the law na may edad na 18 pataas sa Bahay Pag-asa Center. Nakatanggap naman ng food packs at mga regalo ang mga persons deprived of liberty sa Abra Provincial Jail sa outreach program ng Bangged Municipal Police Station, Bangged Social Welfare and Development Office at 24th Battalion. Samantala, 200,000 fingerlings at feeds naman ang ibinigay ng BFAR Abra Provincial Fishery Office sa mga rehistradong mangingisda sa probinsya na labis na naapektuhan ng Bagyong Maring. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.